daming chess. Chess competition ngayon dito sa Malacity, Bayan. May mga bata, mga adults. Dami. Ayaw mo nung malasing, kanina pa ako nag-announce kung malaki ang pangalan na hindi kayo dumirit sa akin sa pairing manager na. So mababago pa yung pairings na yan ng mga dumating. Daming participants. Offense, oral warning. Second offense, plus 1 hit. And third offense, loss of the game. Saan na ito magbawal control sa hanggang wala pang market move? Unless ito yung pre-fold repetition or extended. Number 7, bawal po ang cellphone. O pakipatay na lang po. Pag narinig po kung nag-green dyan o kaya nakita kami nakalabas. Automatic po for natin ang mga po. So, kung yung cellphone dyan, pakipatay na lang po kaya silent. Generated by the Swiss manager program. Daming player ng chess. Wala pong sa no minimum prices. And last, the decision of the three arbiters final. Dahil may ginagong pangalan, tapos may natuple. Yung iba naman, napunta sa adult, yung pala nasa kidding. Kaya yan, babaguhin. Chess. Okay? In this division, take your business, keep your cards, shake hands, block, press na. Bawal bilis, pagkigis. Bigyan po natin ng distansya ang naglalaro ng mga kilis. Kasi very sensitive ang mga yan. Sandali. Sir Wilkin. Wala pong pupunta dito. Sir Wilkin, wala daw kang 30, 31, 32. Start na ba yung chess tournament nila? Pagkatapos mag-picture mo, distansya na lang ko ha.
Okay, all set na ba? Sa open division? Okay, tapos na ba sa nag-sitting award, yung open? Pakitaas ang kamay lang nag-asikasa dyan kung okay lang. Complete na ba ang kanilang boards? Okay na ba? Sir Rodney? Chester? Sir Wilby, isang chester pa daw. Hindi na. Loads. Luis Diabler Francisco, sa Pilipo. Ngayon sa 6 majors na may chess tournament para si Chris. Ayun. Well, Sighans, Black Press the Club. sunset na.